maitaas, Panginoong Hesus. At sa umagang ito, Panginoong Hesus, patuloy mo kaming samahan, patuloy mong ipaunawa ang iyong mga salita sa mga bawat makikinig. Bigyan mo ng kapangyarihan ang iyong salita, O Diyos, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida, aming pinapalayas lahat ng gawa ng hadlang, hindrances, unbelief, in doubt, pag-antok, cast out in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at isang napagpalang umaga sa bawat isa sa atin at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Mo Boynier. Ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang dobleng paggalang na may kasamang pagmamahal sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida children at sa hindi natin makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida. Isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat, sa ating mga bisita. Kung mayroon po tayong bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, Luzon, Visayas, and Mindanao at maging sa iba yung dagat. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil isa na namang pribilehiyo sa bawat isa sa atin, ating pag-aralan ang salita ng ating dakilang Diyos, lalo na sa ating buhay ay nasa huling panahon na po tayo na kailangan natin ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating buksan ang ating Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng Hebrew chapter 10 verse 38. Ang sabi po dito, mga minamahal, now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya, at kung siya ay umurong ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. So purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa po ng kanyang banal na salita na dito sa ating pag-aaralan na sa bawat isa sa atin na tayo ay nabubuhay sa pananampalataya. Amen. So sa ating buhay, mga minamahal, ang ating bibigyan diin po dito sa ating teksto, mga minamahal, ay yung nakasulat po dyan na sinabi po na, at kung siya ay umurong ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. So ibig sabihin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, pag ang isang Kristiyano, ang isang mananampalataya, kung siya ay umurong, kung siya ay umatras sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, ay hindi siya kalulugduan at hindi nagagalak ang ating dakilang Diyos sa Kanya. So sa ating buhay, yung word na umurong, mga minamahal, na talagang sa ating buhay, maraming mga kahulugan ito sa ating buhay, yung word na umurong. Nandiyan yung mga word na talagang umatras sa paglilingkod, backslide. So sa ating buhay, maraming mga iba't ibang paraan
pagka ang isang Kristiyano ay umurong. Maaring ang isang Kristiyano, siya ay umurong o siya ay nadismaya o na-disappoint sa kanyang paglilingkod. So sa ating pag-aaralan mga minamahal, atin pong bigyan po ito ng titulo na Going Through Life's Painful Disappointment. Going Through Life Painful Disappointment. So sa ating buhay, ilan pong mga mananampalataya ang narito ngayon na nakaranas ng disappointment? Ilan pong mga nakaupo na nandito ngayon mga minamahal na kayo ay nakaranas ng dismaya? Lahat po tayo ay naranasan natin ang disappointment sa ating buhay. Amen. Lahat tayo na experience natin ang mga yan. Naranasan natin ang mga bagay na yan dahil sa ating buhay, maaring may mga ini-expect tayo na mga bagay sa ating buhay, ngunit hindi ito nangyari o hindi ito natupad o may mga panalangin tayo sa ating dakilang Diyos at ang mga panalangin na yan ay nandyan pa na hindi pa tinugon ng dakilang Diyos. At dumarating yung time na pag yung mga panalangin na yan ay hindi pa dumating, talagang tayo po ay nadidismaya. Amen. Sa ating buhay, sa ating mga trabaho, kung ini-expect natin mga minamahal na ikaw ay mapopromote o ini-expect mo na ikaw ay magkaroon ng increase sa iyong sahod. Ngunit yun pala ay hindi nangyari sa iyong buhay, sa ating buhay. At dyan na po pumapasok na ang isang Kristiyano, yan po ay nadidismaya o nadidisappoint. Amen. At dyan na nag-uumpisa na ang isang Kristiyano, ito ay umurong. At ayon sa ating teksto, pag ang isang Kristiyano ay umurong, ang sabi po dito ay hindi na kalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. So malinaw ang salita ng ating dakilang Diyos na talagang ating napapakinggan, laging natatalakay natin ang salita ng ating dakilang Diyos, na paulit-ulit na naipapangaral ang salita ng ating dakilang Diyos. Ngunit bakit marami pa rin mga Kristiyano ang nadidisappoint o maraming mga nadidismaya sa kanilang buhay? So sa ating buhay pala mga minamahal, na napakahirap pala na pag tayo ay nadismaya, tayo ay umurong dahil hindi tayo kalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ito ang hindi maiwasan ng mga mananampalataya, ng mga Kristiyano pag umatake na yung word na dismaya, disappointment. When disappointment strikes, maraming Kristiyano talaga ang umuurong. At kung isang Kristiyano ay hindi po siya aware na pag siya po ay nadismaya, pag hindi po tayo aware, dyan na po papasok ang kaaway. Yan po ay sasamantalahin niya upang ang isang mananampalataya ay talagang tuluyang uurong. Amen. Yan ang sasamantalahin ng kaaway. Kaya napakahalaga na talagang aware tayo na pag tayo ay nadidismaya. Amen. Na kung ating titignan na ano po ba yung definition ng disappointment. Ang sabi nga po dito ng sinasabi na definition ng disappointment, ang sabi po, the sadness
experience when people or circumstances do not fulfill expectation. Disappointment is the sense of sadness and frustrations that results from the failure, either from our own failure, the failure of other, or both. So lahat po tayo naranasan natin ang pagkadismaya o disappointment sa ating buhay. Amen. Kaya sa ating buhay sa isang Kristiyano, napakahalaga na once disappointment strikes sa ating buhay, alam natin kung paano po natin i-handle ito. Amen. Kung ano yung magiging response natin pag tayo ay nadismaya sa ating buhay. Dahil pag tayo ay nadismaya, talagang nariyan na tayo mga minamahal, ay talagang tayo ay nalulungkot. Sa ating buhay, maaring marami tayong mga listahan, marami tayong mga list na ma-fulfill sa ating buhay. Ngunit sa mga nais natin na ma-fulfill ang mga minamahal, at pag hindi na yan, nangyari yan, ay talagang tayo ay nadidismaya. Amen. So minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kaya sa ating buhay mga minamahal, kung ating titignan sa ating buhay, tayo ay napapangaralan pag tayo ay nagkamali, nariyan na tayo ay nare-rebuke, tayo po ay nadidismaya na, o tayo po ay nadidisappoint. Amen. At unti-unti pag ang isang Kristiyano ay nadismaya mga minamahal, nariyan mga minamahal na unti-unti nang walang ganang manalangin, unti-unti na ayaw nang dumalo, hanggang tumatagal, pag talagang totally na dismaya na, siya po ay mag-o-over the backward na. Amen. Nandyan pa po ba kayo mga minamahal? So purihin ang ating dakilang Diyos. So tandaan natin mga minamahal, yung disappointment sa ating buhay ay isa yan sa mga trial, isa yan sa test ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. At alam natin, ang disappointment ay hindi po natin maiiwasan yan, inevitable. Amen. Kahit pag dumating ang disappointment sa ating buhay, yan po ay isang opportunity for us to grow. Somebody shout, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa ating buhay, ating titignan dito sa Biblia kung sino-sino po yung mga Bible character na sila po ay nakaranas ng disappointment, na sila ay talagang pinili ng ating dakilang Diyos, at sa kanilang buhay sila po ay nadismaya. Exodus, ating basahin dito po sa Exodus chapter 5 verse 22. Ang sabi po dito, and Moses returned unto the Lord and said, Lord, wherefore hast thou so evil entreated this people? Why is it that thou hast sent me? At si Moses ay bumalik sa Panginoon at nagsabi, Panginoon, bakit mo ginawa ng kasamaan ang bayang ito? Bakit mo ako sinugo? Tingnan po natin mga minamahal yung naging reaksyon ni Moses po dito. Na si Moses, inilagay siya ng ating dakilang Diyos upang pangunahan ang mga Israelites na ilabas ang
mga Israelita sa bansang Ehipto. Ngunit tignan po natin ang naging lingwahe ni Moses. Yung sabi po niya dito, bakit mo ako sinugo? Why? Sabi ni Moses. Yan po ang kalimitan, mga minamahal, ang lingwahe, ang tanong ng mga nadidisappoint. Yan po yung lingwahe pag umatake na po yung dismaya sa ating buhay. Na si Moses, alam ang ini-expect niya, mga minamahal, na napakadali niyang gawin, napakadali niyang kausapin ang haring Paraon. Ngunit siya pa ay nagreklamo. Amen. Tignan po natin, nakakausap niya ang ating dakilang Diyos, ngunit siya po ay talagang nakapagreklamo sa ating dakilang Diyos. Ang sabi pa niya, why? Yan po yung kalimitan na lingwahe ng mga nadidismaya. Amen. So sa pangunguna ni Moses, mga minamahal, na may proseso pala. Talagang may proseso, may paraan, at talagang nandyan na siya, ay nahirapan na ilabas sila. At kung ating titignan ang kwento, at the end of the day, nakalaya ang mga Israelites. Amen. Sino pa po ang mga ibang Bible character na nakaranas ng disappointment? Si Propeta Samuel, mga minamahal, na siyang pinili ng ating dakilang Diyos, na siya ang mag-anoint kay King Saul, na may iksi na po doon na may iniutos ang ating dakilang Diyos na lusubin, patayin lahat ang mga Amalekita, lahat ng mga alagang hayop, ngunit hindi sumunod si Saul. Siya po ay sumuway, at dito po nadismaya si Propeta Samuel. At sa ating buhay, mga minamahal, maaring sa ating mayroon tayong mga kaibigan, mga kapatid, o wag na tayong lumayo sa ating mga katabi, minsan tayo ay nadidisappoint. Amen. Dumarating yung time na tayo ay nadidismaya. Naranasan natin yan. Amen. At yan po ay talagang hindi maiiwasan na talagang mararanasan po natin ang mga bagay na yan. Maging sa mga magulang na ini-expect natin na talagang ang ating mga anak ay talagang nariyan sila, na talagang maganda ang gagawin, ngunit hindi sumusunod sa iyong panukala. Amen. Na problema natin ang ating mga anak, at doon po pumapasok na tayo po ay nadidisappoint. Amen. Nadidisappoint tayo sa ating mga anak kung sila po ay hindi sumusunod, sila po ay talagang sila ay kontra sa lahat ng ating sinasabi sa kanila. Kung ating maalala, ang prodigal son, siya ay umalis at hinayaan siya ng kanyang ama, at nalaman ng prodigal son na mali yung kanyang ginawa, siya ay bumalik, at doon po niya na-realize na talagang mali yung kanyang ginawa. Amen. Supurihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Sino pa po ang mga ibang Bible character na sila po ay nadismaya? Atin basahin sa aklat ng Ruth, chapter 1, verse 20. Ruth, chapter 1, verse 20. Ang sabi po dito, and she said unto them, call me not Naomi, call me Mara, for the Almighty hath dealt very bitterly with me. At sinabi niya sa kanila,
huwag ninyo akong tawaging Noemi, tawagin ninyo akong Mara, sapagkat ginawan ako ng kapaitan ng makapangyarihan sa lahat. Si Noemi po dito mga minamahal ay talagang siya po ay talagang na-disappoint po sa kanyang buhay. Na kung ating titignan mga minamahal dito sa kasunod na talata verse 21, ang sabi po dito, ako'y umalis na puno at ako'y inuuwi ng Panginoon na walang dala. Bakit ninyo ako tinatawag na Noemi? Yamang ang Panginoon ay magpatotoo laban sa akin at dinalamhati ako ng makapangyarihan sa lahat. So ito po yung senaryo na si Noemi ng mga minamahal, siya po ay na-disappoint. Na ang sabi na umuwi siya na walang dala, na kung ating titignan, yan po yung kalimitan na sinasabi o yan po yung lingwahe ng mga nadidismaya. So sa ating buhay, ilan po sa mga narito na yan din ang ating lingwahe pag tayo ay nadidismaya. Tanong natin why o bakit. Na sa ating buhay, nakakaranas tayo ng kapaitan sa ating buhay, kapaitan, kabiguan. So dito sa ating mga Bible character na ating mga binasa, mga minamahal, kung naranasan natin na tayo ay nadismaya, maaaring idagdag natin ang ating mga pangalan dito. Amen. Dahil lahat tayo ay naranasan natin na tayo ay nadismaya. Sa New Testament, si Apostol Pablo, siya ay nadismaya sa mga mananampalataya na kanyang pinangungunahan. Bakit po na-disappoint o nadismaya po si Apostol Pablo? Atin basahin po mga minamahal dito po sa aklat ng Galatians chapter 1 verse 6. Galatians chapter 1 verse 6. Kindly po. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng taga-Galacia, kabanata 1, talata po ay 6. Ito pong nakasulat, ako'y namamangha na kay dali ninyong nagsilipat sa ibang ebanghelyo, buhat sa tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo. Amen. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magising na dahil itong ating pinag-aaralan, ito po ay napakahalaga po sa atin na pag ito ay atin nakaligtaan, maaring paglabas natin o ang kaaway atikihin tayo ng disappointment sa ating buhay. Amen. Dito sa ating nabasa sa Galatia chapter 1 verse 6, mga minamahal, na si Pablo ay namangha sa mga mananampalataya na kanyang pinangungunahan, na ang sabi na ako'y namangha na kay dali ninyong nagsilipat sa ibang ebanghelyo. Si Apostol Pablo, mga minamahal, dito po ay siya ay talagang nadismaya dahil ang ibang mananampalataya talagang sila ay nagsilipat. Maraming ibig sabihin ng nagsilipat. Maaring nagsilipat sila dahil maganda yung ibang gawain na kanilang napuntahan. Maaring yung kanilang nalipatan ay talagang maganda yung pangangaral po doon, hindi po sila nare-rebuke. Amen. So dito na-disappoint si Apostol Pablo sa mga nanampalataya. Napakalinaw po yung sinabi po dito na sabi po niya na ako'y namamangha na kay dali ninyong nagsilipat. Amen.
Supurihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So sa ating buhay, pag tayo ay nadidismaya, ano yung mga bagay, ano mga minamahal, yung mga common causes, disappointments sa ating buhay? Ano po ba yung mga dahilan, ano ba yung mga common causes of disappointment? Una po, people let us down. Ginawan ka ng hindi maganda, ikaw ay nadismaya. Amen. Maaring ang iyong kaibigan na may ipinangako sa iyo, ngunit hindi ito natupad, ito yung dahilan na ikaw ay nadismaya sa kanya. Amen. Maraming bagay, maraming iba't ibang bagay na tayo ay nadidismaya sa mga ibang tao. Maaring ang isang kapwa mananampalataya, maaring ang isang kaibigan ay ikaw ay nakahiram sa kanya, ngunit may ipinangako siyang araw na ito ay kanyang babayaran na sa araw na iyon, ngunit hindi po nangyari yun. Ini-expect mo na babayaran niya doon sa sinabi niyang araw, ngunit hindi natupad. So, ikaw ay madidisappoint, ikaw ay madidismaya. Amen. So, yan po yung mga causes ng disappointment. At pangalawa po, mga minamahal, na common causes ng disappointment sa isang Kristiyano, yung mga circumstances let us down. Katulad nung nangyari sa buong mundo na nagkaroon ng pandemic, lahat tayo ay nagkaroon ng limitasyon sa ating buhay, limitasyon sa paggalaw. So yung nagiging action natin, tayo ay nadidismaya. Amen. Nagkaroon ng limitasyon sa ating pagdalo, tayo ay nadismaya o tayo ay na-discourage. Amen. So yan po yung mga common causes ng disappointment ng isang Kristiyano. So yun po yung causes, common causes of disappointment. Ano naman po yung mga common response? Ano yung magiging response natin if we disappoint, mga minamahal? Mayroong apat na bagay dito na nagiging response ng isang Kristiyano. Una, yung tinatawag na sadness. Amen. Yung word na sadness sa buhay ng isang tao, sa buhay ng isang Kristiyano, mga minamahal, hindi po natin ito maitatago pag tayo po ay nadismaya, pag tayo po ay nadisappoint. Nakikita po yan sa ating mukha, nakikita po yan sa ating reaction. Amen. Nakatulad ng nabanggit ko kanina na ini-expect mo na ikaw ay mapupromote o ikaw ay magkakaroon ng increase sa iyong sahod, nakikita yan sa iyong mukha na ikaw ay nadismaya. Amen. So yan po yung mga response ng isang tao pag tayo ay nadidisappoint. At yun po yung number one. At ang pangalawa po, yung tinatawag na blame. Na pag sa isang Kristiyano, pag nadidisappoint o nadidismaya, talagang isinisisi sa iba. Amen. Mostly, we blame people. Sinisisi natin ang ibang tao. Amen. Kung ating titignan yung prodigal son, mga minamahal, alam niyo po ba yung elder brother ng prodigal son,
talagang isinisi niya sa kanyang ama. Talagang siya ay talagang na-disappoint na sinabi po niya na bakit niya pinaghandaan yung kapatid niya gayong siya ay lumayas. Samantalang siya ay nandoon na talagang hindi siya umalis, ngunit hindi siya pinaghanda. So, ang elder brother ng lumayas na prodigal son ay talagang sinisi niya ang kanyang ama. Amen. At ganun din sa ating buhay, madalas na ganyan ang mga pangyayari sa ating buhay, mga minamahal. We blame or complain people when we disappointed. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So tunay mga minamahal na ito yung mga response ng isang tao, ng isang mananampalataya kung tayo po ay nadidismaya. Amen. So yung pangatlo po mga minamahal na response ng tao ay ang word na tinatawag na never give up. Kapag sa isang mananampalataya, mga minamahal, kapag very strong ang ating disappointment, kung malakas na tayo ay nadidisappoint o nadidismaya sa ating buhay, nais mo na o nais na nating mag-give up. Maaring mag-give up ka na sa iyong katawagan, maaring napapagod ka na sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. At pag yan po ang isang Kristiyano ay nag-give up, mga minamahal, talagang masasabi natin na talagang nagtatagumpay ang kaaway kung nararamdaman mo na ikaw ay nanghihina na o ikaw ay talagang mag-give up na. So alam natin na yan ang goal ng kaaway, yan ang goal ni Satan, mga minamahal, na yan ang gustong-gusto niya, na kalimutan natin ang ating unang pag-ibig, kalimutan natin ang ating pagkatawag. Amen. Pero mga minamahal, tandaan natin na never give up. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at alam natin na lahat ng narito, lahat ng nandito na lingkod ng ating dakilang Diyos, na wag tayo mag-give up, dahil alam natin na once we give up sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos, alam na natin ang mga consequences na mangyayari sa ating buhay. Amen. Doon sa ating teksto, napakalinaw ang ating sinabi na pag ang kanyang lingkod ay umurong, ang sabi ay hindi siya kalulugdan ng Diyos. Hindi nagagalak ang Diyos pag tayo ay umurong. Amen. At pang-apat, mga minamahal, na response ng tao pag siya po ay talagang nadidismaya, yung word na anger, yung galit. Minsan sa ating buhay, mga minamahal, galit ka sa mga taong nakapag-disappoint sa'yo, galit ka sa iyong kapwa manggagawa, galit ka sa kapwa mananampalataya, galit ka sa mga nangangaral, galit ka dahil ikaw ay nare-rebuke o napapangaralan. Galit ka sa kongregasyon, ikaw ay nadidisappoint. Amen. So yun po yung response ng tao pag tayo po ay nadidismaya. Kahit sa ating buhay, mga minamahal, alam natin na yung
disappointment, pagkadismaya, yan ay test, pagsubok ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin. Doon sa ating mga Bible character na ating nabanggit na dumaan sila sa pagkadismaya, ngunit alam natin na sila ay nagtagumpay dahil sila ay nagpatuloy. Amen. Ganon din sa ating buhay, although nararanasan natin ang disappointment sa ating buhay, ngunit hindi tayo hihinto doon. Kahit na tayo ay na-disappoint, tayo ay magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Don't waste your disappointment, learn from it. So sa mga pagnaranasan natin ang disappointment, kunin natin doon mga minamahal kung ano yung magiging lesson po doon sa ating buhay. Accept it and learn from it with a view to profiting from it. Amen. And don't let enemy use disappointment to defeat you, to defeat us today. Amen. Lagi nating tandaan mga minamahal na ang kaaway, he will use disappointment, ang kaaway gagamitin niya ang pagkadismaya to invade our spirit at nais niya na tayo ay ibagsak until we are defeated. Amen. So purihin ang ating dakilang Diyos. So pag tayo ay nadidismaya, nadidisappoint, kunin natin kung ano yung magiging lesson po doon upang tayo ay manatiling nakatayo, tayo ay manatiling malakas na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So purihin ang ating dakilang Diyos. So sa ating buhay mga minamahal, ibigay natin sa ating dakilang Diyos. We have to pour out our questions, our disappointment, and feelings directly to God. Amen. Ating ibigay, ipagkatiwala lahat ang mga yan sa ating dakilang Diyos dahil ang ating dakilang Diyos ay napakabuti at napakabait sa ating buhay. Amen. Kung ating matandaan si Hana mga minamahal na talagang matagal na panahon na hindi siya magkaanak, ngunit siya ay patuloy na nagsumamo sa ating dakilang Diyos bagamat siya ay na-disappointment dahil matagal na panahon na hindi siya magkaroon ng anak, ay talagang siya ay nagtiyaga na hinahintay niya ang panalangin niya, ang kanyang kahilingan na magkaroon siya ng anak. Amen. Si Moses, mga minamahal, na-disappoint siya, but God used him. Siya ay nagpatuloy. At sa ating buhay, ganun din sa ating buhay Kristiyano, na sa ating paglilingkod, mga minamahal, tayo mga minamahal ay patuloy lamang mga minamahal. At ating dalangin ng bawat isa na yung ating napag-aralan, yung word na sadness, blame, give up, and anger. Ibigay natin yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang sa ating paglilingkod mga minamahal ay tuloy-tuloy ang ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. So sa ating buhay mga minamahal, never give up sa paglilingkod. Patuloy lang tayo habang tayo ay naghihintay sa ating dakilang Diyos. Huwag tayong mapapagod mga minamahal dahil ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay hindi niya tayo pababayaan, hindi niya tayo iiwan. Amen. Tayong lahat mga minamahal ay tumayo at tayo umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at awitan natin ang ating dakilang Diyos na sa ating patuloy na paglilingkod. Never
never give up, na huwag kang bibigay, bagamat tayo ay nadidismaya, mga minamahal, patuloy lang tayo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na pakiramdam natin tayo ay pagod na. Awitin na natin itong mga minamahal na nanggagaling sa ating puso. Hallelujah, hallelujah. Para bang susuko na, pagod ka na. Di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Parang di mo na kaya, at kay dami mong problema, para bang sumusugod na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo maghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal kang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo maghihina. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama siya. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Pag ikaw ay nagkamali, itatayo ka niya sa tuwing nadarapa. Malayo na ang narating, wala nang babalik ang muli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo maghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo maghihina. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo maghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo maghihina. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Hallelujah, hallelujah, mga minamahal. Bawat
bawat isa sa atin, naranasan natin na tayo ay na-disappoint, na-dismaya sa ating buhay. Ngunit ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay. Sa ating paglilingkod, mga minamahal, nararanasan natin ang kalungkutan, nararanasan natin na pag tayo ay nadidismaya, mayroon tayong mga sinisisi, o tayo ay napapagod na at naiisip natin na tayo ay aatras na, uurong na. Tayo ay nagkakaroon ng galit, anger. Ang mga bagay na ito, mga minamahal, ay ipagkatiwala, ibigay natin sa ating dakilang Diyos upang tayo ay makapagpatuloy na maglingkod, patuloy na nakatayo, patuloy ng ating paglilingkod ay manatili, mga minamahal, habang tayo ay naghihintay sa muling pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. As our loving God, dearest Jesus, na makalaya from this bondage, na lahat tayo makalaya sa lahat ng mga ito, upang sa ating paglilingkod, mayroon tayong kagalakan sa ating buhay. Hallelujah, hallelujah. Tayo manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Opo, dakilang Diyos, maraming salamat po, Panginoong Hesus, sa buhay ng bawat isa sa iyong mga anak. Narito, Panginoon, aming dalangin, Panginoong Hesus, na patuloy mo kaming bigyan ng kalakasan, Panginoong Hesus, na pag dumarating na kami ay nadidisappoint, ang bawat isa ay nadidismaya, Panginoong Hesus, bigyan mo kami ng kalakasan, panghawakan mo kami, O Diyos, upang kami, Panginoong Hesus, ay patuloy na manatili, nakatayo, na naglilingkod sa iyo, Panginoong Hesus. Salamat po, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Tayo magkaisang manalangin, mga minamahal. Magkaisa tayong manalangin, ating ipanalangin ang ating minamahal at ginagalang na Ebangelista, Pastor Will Estrada Albeda. Opo, dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat na nariyan sa kalangitan at nakatunghay sa amin sa oras na ito, aming ipinapanalangin, Panginoong Hesus, ang aming minamahal at ginagalang na Ebangelista, Pastor Will Estrada Albeda. Nagbigyan pa sila ng kalakasan, kalusugan, Panginoon, maging lahat ng beloved children, Panginoong Hesus, patuloy mo silang pagpalain, Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Tuloy-tuloy na tayo, mga minamahal. Tayo magkaisang manalangin, ating palayasin lahat ng uri ng karamdaman, incurable diseases. Ating ipatong ang ating kanang kamay sa ating ulo at ang kaliwang kamay sa parte ng ating katawan na karamdaman, at kung tayong may personal na pangangailangan sa ating dakilang Diyos, ating itaas ang ating dalawang kamay. Hallelujah, hallelujah, sa pangalan at sa makapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Narito kami sa iyong banal na harapan, sama-sama kami na aming pinapalayas lahat ng uri ng karamdaman, incurable diseases, high blood, diabetes, asthma, leukemia, TB, prostate cancer, kidney failure, bukol sa katawan, panghihina ng katawan, pangulupaypay, kahirapan, pagkabulag, pagkabingi sa pangalan ni Jesus, dengue, COVID-19 sa pangalan ni Jesus, cast out, cast out, cast out in Jesus' name. In Jesus' name, be healed and receive the healing in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, purihin ka, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, at bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, let's shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay tayo, mga minamahal. Sabay-sabay, mga minamahal, huwag tayong magbibiro.
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pagpalain tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa tayo po mga minamahal ay dadako na po announcement at atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved